Nung bata tayo, wala tayong iniisip na problema. Masaya tayong nakikipaglaro kahit anong oras. Kumakain tayo, natutulog at gumigising na walang iniisip na problema. Alam niyo kung bakit? Kasi iniisip natin na kaya ni tatay at si nanay. Pero ngayon na nasa edad na tayo, lahat na lang pinoproblema natin. Ang matindi, pati problema ng iba, pinoproblema natin. Ngayon ko lang napagtanto na ang sarap maging bata. Kaya isang bagay na na-realize ko sa aking buhay, huwag mong madaliin ang mga bagay na doon ka masaya. I-enjoy mo lang yung buhay. Ano mang problema na meron tayo ngayon, ibigay natin yan sa ating Panginoon. Dahil alam natin na siya lamang makakatulong sa atin. Isipin natin, nung bata tayo, nandyan si tatay at si nanay kaya wala tayong iniisip na problema. Ngayon, para matanggal yung ating iniisip at stress sa buhay, isipin natin ng Panginoon na nandyan siya na tumutulong sa atin. God bless sa ating lahat.